everyone! Welcome back to our channel, and for today's video, I'm gonna show you the Boya mic that we just got from Shopee. And if nag-uumpisang vlogger kayo, or actually if nag-online schooling yung mga anak ninyo, you can also purchase this Boya mic because I tried it using our laptop, and I called Kuya Yale sa kanyang Facebook Messenger at gumana siya, maganda yung audio. So ito yung box. It's a Boya mic. I ordered it from Shopee kay Juan Gadget. I'm gonna put the link on the description box para maka-order na rin kayo, and it's only for 799 pesos. Ayan, so i-unbox. Hindi naman natin siya actually i-unbox kasi right now I'm using it on my Canon camera para makita natin yung audio. So para ma-compare natin yung audio, I'm gonna remove it. So I'm gonna remove the microphone from my Canon camera para makita natin kung paano yung audio niya kapag wala siya. Canon camera pala yung gagamitin natin with this video para makita nyo lang. Anyway, kaya nga pala ngayon ko lang binili itong Boya mic kasi before, yung ginagamit ko for vlogging ay yung Fujifilm na camera ko, Fuji X-A10, and hindi fit yung kanyang kable or the jack attachment, I think. Sorry, hindi ako familiar kung ano yung tawag doon because I'm not that techie talaga. Si Papa yung techie and tulog siya ngayon, so hindi ko siya matanong. So, ayun. Hindi fit yung kable nitong Boya mic doon sa Fujifilm na camera. So, we need to have an adapter pa. So, hindi ko muna siya binili. So, ayun. Ibang mic yung ginagamit namin, and we previously had mga 2 microphones na rin, which is ginagamit namin sa online classes, ganon sa laptop kasi siya dahil USB connector. And ayun, na-try ko nga to kanina using Facebook Messenger, tinawagan ko si Kuya Yale, and very clear yung audio niya. So now, we're gonna remove muna itong ating microphone from the camera para makita ko sa inyo kung ano lahat yung included dito sa box na ating Boya microphone. So, I removed the mic na from our camera. And ito, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung laman nung ating Boya mic na box. So, again, ito yung box niya ng Boya microphone. Ayan. So, inside, tanggalin natin. Inalis ko na, dahil nga inalis ko na yung mic, so wala siyang laman dito. Pero, ang nakalagay, so ito yung sinasabi nila na parang cat, ang tawag nila dito, cat something, cat fur. Ito yung pinaka-mic ng Boya. Ayan. So, mukha siyang maliit na flashlight. If you've seen yung mga maliit na flashlight, ayan. Ganito yung mic ng Boya. Ayan. So, dito natin ilalagay yung adapter or yung cable ng mic. So, sa mic, mayroon siya, ilagay muna natin siya, no? Kasi, actually, nung nakapack siya from the box, so, nakalagay na itong mic dito sa cat fur. So, ayan. So, ipasok muna natin yung cat fur. Ayan. So, parang ito yata yung sabi nila na nag-filter ng outside noise or nag-filter ng wind. Parang gano'n. So, ilagay na natin yung mic at kasama niya na yung cat fur or yung pang-filter nga ng wind. And then, ito yung kanyang stand. Ayan. So, ito yung stand. Ilalagay lang natin siya dito. Ayan. So, insert lang natin yung stand. Medyo mahirap siya kasi nga, syempre, bago. So, mahirap pa siyang ilagay. Pero at least maganda. At least secured siya. Ayan. So, may stand na siya. As you can see, ganito siya. Ayan yung itsura ng kanyang stand. So, ito, ini-insert siya. Clip. Para siyang clip para dun sa itaas ng Canon camera. So, dun sa Fuji camera ko, walang clip dun sa taas. Kaya, ito, perfect talaga siya dito sa camera. At saka yung
flip screen kasi nitong camera ko is nasa side. So, kung nasa taas kasi yung flip screen mo, medyo mahirap siya. Kailangan mo pa ng isang pang-mount for this stand ng iyong mic. Okay, ang next natin na ilalagay, actually, dalawa yung kasama niyang kable. So, meron siya dito. This is actually, I think, for phone siya. Pero, hindi naman kasi siya fit din sa iPhone na gamit ko. So, hindi rin siya pwede. Pwede siya sa mga Android phones kung ganito yung jack attachment ninyo. Ayan. Kung ganyan yung itsura. So, eto. Ilalagay natin yung para sa ating camera, which is this. And, insert lang natin siya dito. Ayan. And then, itong pa-L, ito yung i-insert natin sa mismong camera. So, ayan. So, kapag in-insert ko siya, syempre, mag-iiba na naman yung audio natin. So, anyway, meron din pala siyang kasama, aside from this, meron din siyang kasama na leather case. Ayan, Boya leather case. Para if gusto mong dalhin sa labas, kapag may mga outdoor vlogs na gusto kang gawin, pwede mo siyang ilagay doon para hindi siya maalikabukan or madumihan. So, ibabalik na natin siya. Sa ating camera. Ayan. Para mag-iba ulit yung audio natin. For sure, mag-iiba na naman yung audio natin and at least makompare na. And so anyway, naibalik ko na yung ating microphone sa camera. And I forgot to mention earlier, yun nga palang bilog doon sa ibaba ng ating microphone stand. Parang screw siya. So, kailangan mo lang siya ikutin para mag-lock yung microphone sa camera. Especially if you're doing outdoor vlogs, gano'n, para mas safe yung microphone ninyo, hindi siya mahulog. So, screw nyo lang siya, ikutin nyo lang yung bilog na yun. So, again, itong Boya microphone ay in-order ko sa Shopee from Juan Gadget. Mabilis lang siya, mga 3 days or 4 days lang before na-receive ko na siya agad, and it's 799 pesos plus shipping fee. And also, pala, sa loob ng box ay meron ding warranty card, may manual, and meron din yung parang receipt, pinaka-resibo ni Juan Gadgets. Ayan. So, ayun. Yun lang. So, ito pala yung itsura ng camera natin kapag nilagay na natin yung mic. Ayan, yung Boya mic. So, ito yung parang, yung sinasabi ko na parang fur na, parang cat fur. Ayun, yun kasi tawag nila parang cat fur. Ayan. So, tapos ito yung cord. Ito yung pinaka-mic niya. Ayan. Tapos ito yung kanyang cable. Papunta siya doon. So, let's see. Ayan. So, papunta, asan na? Ayun. Ito yung, dito siya nakasaksak. Ayan. So, ayan, yun na. And then, nakalock na siya. Yung screw na parang bilog. Yun. Nano ko na siya. Para nakalock siya at hindi siya matanggal. Anyway, pwede nyo rin namang hindi isama itong cat fur na ito. Pwede nyo siyang tanggalin if you want. Pero, okay lang. Cute din naman kasi siya kapag ganyan. Ayan. So, yun yung itsura niya. So, thank you so much for watching this video, and I hope may natutunan kayo sa simpleng pag-review ko nitong ating Boya microphone. And, ayun. So, if you want to purchase, again, yung Shopee link ni Juan Gadget nandito sa aking description box. If you haven't subscribed yet on our channel, click on subscribe, like this video, and comment down if you have any questions or suggestions. And see you on your next video. Bye!